Hi guys! Good morning! Ayan, punta kaming mabilisan sa Ace Hardware kasi pinatanggal ko yung cabinet doon sa sa kwarto ni Chris at nasisikipan nga siya. Kaso kulang sa gamit, walang martilyo, walang grinder, walang so ayun, nababwisit na yung yung ang tawag doon? Demolition team. Yung trabahador ko wala daw gamit. So sabi ko, halika na. Punta tayo sa Ace Hardware mabilis. May grinder kaso iniwan namin sa Nueva Ecija nung last na uwi namin gawa ng gagamitin ni Papa. So sabi ko, iwan na lang yun doon tapos bili na lang ng para dito. At ayoko nang palipat-lipat yung mga gamit. So anyway, ayan, wala pa tayong ligo. Yung suot ko kahapon na galing ng hamper. Sinuot ko ulit. Kasi di pa ako naliligo tapos mag-ano ka ng damit na naman eh. Yan. Tama rin ako. Tapos mawawala ng tubig ngayon kaya sabi ko para makabalik agad, makaligo na din muna bago mawala ng tubig. At bukas pa 24 hours o 2 days atang walang tubig dito sa Pasay. So yan, punta muna tayo. Grabe, walang ligo, walang kilamos. Kabahuan. Oops. What's happening? What's happening dito sa Rojas Boulevard? Diyos mio santissima, nakakatakot. Walang mga utawa, puro nasa probinsya ata. Holiday kasi ngayon, di ba? October 30? O baka dito pwede ka na. 50. Asan ba yung Ay, wala. Dito yung dati. Malpapapalayo tayo dati. Sige, balik ka. Huwag tayo dito mag-park. U-turn tayo. Oo. Kasi dito dati yung Ace, oh. Wala na dito eh. Di ba sa ilalim yung malapit sa appliance? Kaya nga eh. Sige. Motor shit. Ang haba pa rin ng pila for pakaka-register sa Comelec. Ilang araw na lang kasi pa. Ay! Alam ko last day kahapon 30 O ngayon yun, last day. 30 ba ngayon? I don't know. Kaya siguro. Ba't ka nandito? Baliw. Pwede pa dito? Baka pagalitan tayo na itong si Koya. Asan yung brand na ito? Dito nakatakma. Yung may Stanley talaga natatak. Gusto niya daw yung may dilaw talaga. Nakakalo. Alam mo naman may award siya kay Stanley eh, no? Andito ako para pick upin yung order ko. Asa na? Yung pichi-pichi. May order ka ba? Yes! Ayan. Ano to? Last nyo na ngayon? Grabe. Yung mga itsura nila. Kaya pa, day? Wasted! Meron pa nakalista doon, October 31. Yan na yun, last na. Pahabol. Sure ka ba? May pahabol pa yung maya-maya. Tinan mo. Ako. Ito, pahabol, oh. Birthday ni Lucas, si Lucas wala. Ayun. Yan, pahabol. Pahabol. Magluluto ng handa ni Lucas. Wasted sila, oh. Cute naman yun. Pero sarap. Ngayon ko lang natikman yung puto ko. Puto mo, sabi ko, nagutom na ako. Pumunta ako dito. May nginain ako. Hindi, may order pala akong pichi-pichi. Harap ng puto. Tadadan! Tadadan! Harap. Last na, prito na. Last salang. Bango! Hindi prito pa lang guys, ang bango na, grabe. Alam niyo naman ang recipe yan ni Mama. Na pinasa ni Mama kay Nene. Ayan, sorry sa makalat kasi maghapon si Neneng nagluto tapos wala pang tubig. As in, walang tubig ngayon, bukas pa darating eh. Shh! Ayun pala yung pusang sinasabi nila. Percy, naaway mo siya, Percy? Yung pusang sinasabi nila na parang naubusan ng ink. Ang cute nga. Percy boy, no away. Nakita rin kita sa wakas. Halika na dito, dali. Kaya ka na dito, dali. Ang cute oh. Para siyang maabu-abo na
Parang printer na naubusan ng ink. Percy! Bad Percy! Ay, hindi. Nagpe-play lang yung dalawang yan. Ano name mo? Ha? Hey! You're so cute! Oh, ang ganda ng kulay, no? Ayan, no? Para siyang naglaro lang sa ano. Naglaro sa luto. Ano ba yun? Yung sinaunang lutuan. May mga abo. Kala mo madumi siya tingnan na ano. Ay, naglalaro sila ni Percy. Ayan, since ano ngayon, Sunday guys. Nag-open naman sila pero... Ay, kabayo. Pati sinara. Pero early close. Gawa ng, birthday ni Lucas. Tsaka Sunday is rest day. Hindi pala ako nakapag-edit ng vlog. Aray ko, sorry. Yan, bumaba lang ako kasi may order na test kit. Yun. So, available pa rin guys yung test kit namin ha. Hindi ko masyadong pinopost na muna. Ayan, bumaba lang ako kasi magpe-prepare ako ng order na test kit. May order sa... Ito nga oh. Naka-ready na to kanina. 2 box. Kaso, hindi pa nag-PPM ulit yung may order. Dami handa ni Kaka siya. Happy birthday. Ululululul. Yan, nagluto si Diana ng carbonara. Tapos meron tayong pansit. Taro nga to na eh. Sotanghon, gisado. Tapos syempre yung chicken alamax. And then Shanghai. And then buttered corn. Tapos pizza. So ayan lang. Hindi na tuloy yung aming Dino Island eh. Wawa mo. Ay, tsaka puto pala. Puto! Gusto mo? Ayaw mo, gutom na ata. Okay ka na. Ayaw pizza. Ay, sorry. Wow! Mamaya nag-aaway na yan. Wish na. Happy birthday, Kakash! Good morning! Happy Monday, November 1. O, diba? Ganun-ganun lang at matatapos ang ano guys, ang 2021 natin. Anyway, ayun, holiday ngayon, kaya alas 11:30 nandito pa rin ako sa taas. Kasi magluluto dapat ako, kaso nawala ng gas. Ayan, si Auntie Ata nandun din sa taas at may maraming order na naman si Nene. So, inaantay ko lang ma-deliver yung gas para pagluto na ako ng chow pan. Favorite nila lagi yung chow pan. Tapos si Tito Pops eh. Kanina ko pa na-prepare to bawang tapos yung spam. Ayan. Konti-konti lang ang nilalagay ko. Tapos ito. Yung frozen mixed vegetables. Ano ba yan? Kayo talaga eh. Pasok muna. Pasok. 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 Dali. Pasok. Dukay. Pasok. Shh. Pasok. Magluluto ako. Pasok. Pasok. Very good. Pasok. Pasok. Ang tagal nung gas. Kaya nag-butane na lang ako guys. Buti merong ganito. Yan, nakaluto na ako ng fried rice. Ito na lang. Dumpling. Lutuin ko. So, inaano ko muna siya. Frozen na frozen siya. Ayan, pinag-yellow pa. I-sear ko muna siya. Para ano yung ilalim. Medyo crunchy. Tapos soft yung ibabaw. Parang sa gyoza. Siyempre, naglagay ako ng konting oil. Ayan na yung yang chow pala, hindi chow pan. Yang chow rice. Yan. Tapos, initin ko lang tong ano ba ito? Kinuha ko kahapon, kinene, binigay ni Nene na gulay. Ano tawag doon? Chop suey.
Tapos meron pa ako dito yung sorry guys, gutom na ako. Wala nang laman utak ko. Yung beans, red beans na niluto ko, chili con carne, o diba? Ayan, kumuntik ng masunog. Sobrang lakas pala ng apoy ko. So kapag ganyan na siya guys, ayan o. Diba? Medyo toasted na yung ilalim. Ayan. Lalagyan natin siya ngayon ng water, tapos doon siya may steam. Teka. Water ng water. Ayan. Tapos, dyan na siya may steam. Takpan natin, syempre. Ayan. Hanggang mag-evaporate lahat ng liquid. Ayan, habang nag-steam siya guys, nag-dissolve na ako nitong Nido Oriental Real Chinese soup. Ayan. Susunod na natin isasalang dyan. Ouch. Maginit. Kain tayo guys. Para ka lang nag-dine in sa Chinese restaurant. May yang chow. Merong, ano ba tawag dito? Donut. Ay, kanina pa ako lutang. O, Gyoza. dumpling, gyoza. Tapos, gulay. And then, yung soup. Kain tayo. Ito kailangan ma-consume na to. Yum, yum. Yan, ito sa atin guys. Top sa rice. Kita nyo yan. Steam na yan. Napaka-init. Tapos tabasco. Then, cayenne pepper. Yung onion. Cayenne. Then, mix, mix, mix. Good morning. Ayan. Pumasok ako ulit guys kasi wala pa si Rico. Magpabili kasi ako ng dahon ng sili o kaya malunggay kasi kahapon namalengke ako. Hindi na pala nakapag-vlog kahapon. Nakakaloka. Nag-vlog ko lang is yung morning ata na nagluluto ako. Naubusan kami ng gas. Tapos, hindi na nasundan. Ayan. Pero bumaba ako kahapon at marami akong pinaship sa LBC. Then, ayun nga. Ako nagpa-ship sa LBC tapos dumiretso na ako ng pumamalengke. Kaya, ngayon sana magtitinola ako. Kaso, nakalimutan ko yung yung siling, dahon ng sili or dahon ng malunggay. Eh, di ba? Ang boring ng tinola kapag walang dahon. So, inantay ko pa si Rico. Tapos sabi ko kay auntie ako magluluto. Kasi, gusto ko pag nagluluto ako ng tinola guys, is pinapakatas ko muna yung manok. Parang isasangkotsa ko muna siya sa ricado. Tapos, yun, hanggang kumatas yung manok mismo. Hindi yung pakalagay ng manok, konting halo lang, lalagyan mo na ng tubig. Nalalansahan kasi ako. So, gusto ko, yun, katas na katas talaga yung manok. Mas malasa kasi yun. Ayan, dito na ako ulit nagsangkot siya guys kasi may nakasalad pala. Brown rice sa labas. Ayan. Bawang, sibuyas, tsaka ginger, luya. Bango. Baka pala next week guys, ihatid na namin tong mga dogs sa probinsya. Ante, yung na lang, lalagyan na lang ng net yung bubong. Oo, para pag humangin bumagin. Oo, para matibay daw yung yung bubong nila. Ay, kabayo. Lola yata, ipapasundo na kasi pasaway daw na sa Ay, sobra si Lola Sabel speaking. Grabe guys. Nakakaloka yung na yun, matandang yun. Ayan ang sinabi niya rin sa Meron na daw. meron sabi nga niya rin sana sumama eh. Ayun nga, kasi ayaw niya din sa mama. Nakakaloka din. Kaya alam niyo ba si Lola Sabel? Yung ampo naming matanda doon. Ayaw umalis niya kasi dito.
Kasi nagkakaroon na kasi siya ng attitude. Kaya naano na rin sila mama na naiinis na rin. Nangungit ako na saraduhan ang kusina. Kumbaga parang ako din naman naiinis ako kasi kumbaga kinupkup ka na nga tapos yung kumupkup pa sa'yo ang sisiraan mo. Yung gano'n. Dati hindi ko lang pinapasin kasi sabi ko hayaan yun lang kasi matanda na talagang baka pasaway na yung ganyan. Kasi hindi parang consumption na sila mama. Ayan. Ano na kasi yun, 93 na ata yun, 97 years old. Ayan. Di naman talaga namin kamag-anak yun guys. Ano yun, lola ni Richard. Dahil parang malayo, hindi yata. Ewan ko. Malayong kamag-anak. Malayong kamag-anak lang nila, nila Richard. So, technically, hindi namin siya kamag-anak, diba? Kaso, ayun nga, syempre, maawain sila mama, sila papa, yung ganyan. So, pinupkup yun, gawa ng dati. Alam niyo naman, na-vlog ko ata yun sa inyo. Ay, na-vlog ko yun. Parang 4 Makatakot years ka ago. rin kung uminakyat sa taas kung maisipang bagang lumukso, magpahulog. Sa taas, ang taas? Sa taas na bahay? Siguro. Kaya pinapasara ko yung ano eh. Kasi ayokong Oo, manato yung balita na. di siya pinapapasok. Oo, di siya pinapapasok. Ayun kasi sabi ko, isara na nga, huwag nang papasukin sa loob ng bahay. Gawa ng minsan, umaakyat doon sa taas. Baka kung anong gawin. Linlin si Richard. Pag wala talagang nga si mama, nasa bundok, sinasarado. Kasi minsan nga nagluto, muntik masunog. Ayun nga, baka kung ano nang magawa sa Tapos ano. yung umakyat na naman sa taas, baka mahulog. Si Lola Sabel. Kapasaway na ni Lola Sabel. Nung nagyaya siya sa walis tingting. Ayun, medyo pasaway na siya, naiinis na kami. Uma-attitude na siya. Dati okay pa siya, pero ngayon uma-attitude siya na pakakainin mo parang, doon kumakain yan. Yung ang pili niya sa pagkain, yung ganyan. Eh kung ano naman kinakain namin, yun dapat ang kainin nila, di ba? Yan. Mapili, tapos ayun, chumichika sa labas, na kesyo. Pinagdadamutan siya ng pagkain, hindi siya pinapapasok sa bahay. Eh yun sa amin naman is for her safety, di ba? Kasi mamaya kung anong mangyari dyan, sagutin namin siya, gawa ng, ayun nga, ayaw din naman sa kanya ng mga kamag-anak niya. Lahat ng kamag-anak niya ayaw sa kanya. As in, kasi nga may attitude siya. So, si mama at si papa ang problema ngayon, gawa ng, Ang target yan ko nga. niya, tangpirahan yung koko. Ayaw bitin. Tapos, akala niya yung kubong pinagawa ko sa itaas, sa bagbundok, Ayaw is naman, kanya. kasi naninigarilyo siya. Oo, Baka di ba? Napakadelikado. Yung mga aso. Napakadelikado kasi nagyosi siya, guys. Ang lakas niya magyosi. Matanda na yun, Ang lakas niya magyosi. Yun. Kaya sabi ko, bakit? Baka mamay makalimutan niya, may patong niya dun sa sa hugon pa man din yung yung bubong. Mamay bigla masunog yung kubo, di ba? Kaya sabi ko, kung isoli na lang sa mga kamag-anak talaga. Kasi, hindi naman natin yan, hindi na, kung wala tayong responsibilidad dyan, kunukup lang namin before kasi naawa nga kami, gawa ng sa isang lang siya, yung malapit kinanay na bahay, yung barong-barong doon lang siya nakatira, naawa naman kami, kaya kumbaga kinukup ni Nene. Yun. Since technically, rin naman siya ni Richard pa, malayong kamag-anak, kumbaga lola, yun, kinukup. Kaso pag ganyang nag-a-attitude na, naiinis na sila mama, nai-stress, syempre, kailangan isoli na siya sa mga tunay niyang kamag-anak. Yan. Don't get me wrong guys, hindi sa inaayawan namin si Lola Sabel. Kaso, sobrang sobrang kapasaway. Imagine mo yung tunay na lola nga namin, hindi namin na diba? Hindi namin na nakuha sa Bicol, hindi namin naparanas yung dapat maranasan na nararanasan ni Lola Sabel ngayon. Abot gumaganyan pa siya. Ayan, back to the cooking tayo guys. Naglagay na ako ng fish sauce. Yan. Tapos dyan ko na kakatasin yung chicken. Ayan, makita niya, nag-brown na siya. Pagpadlock natin. Para ma-seal yung lasa. Tapos ito na yung sayote. Meron tayong siling haba. Tapos isang pork cube. Naglabas pa si auntie. Tapos bechin. Yan. Kasi hindi ko na kailangan kasi may fish sauce na tayo. Magkape muna tayo guys. Para magising-gising. Yan.
So, ito na yung binro ko kahapon na, na kape. Tapos, ano ba to? Ito yung gatas. Wait lang, gluten. Di pa nasisini Tito Paps yung yung message ko. Sabi ko, si Grutin. Ilakad na. Si Chris naman din. Pa din. If I was you, this one would be me. TikTokin mo. Note ko lang TikTok. Let's make some coffee. Almond milk. Tapos, equal na sugar. Minsan dalawa, minsan tatlo. Then, yung guys, yung Pure Beauty Collagen. Ayan. Sinaling ko siya. Para, mas madaling kumuha at magtimpla. Tagal naman nun ngayon. Sarap. Yung earth. Hindi ko na ilalagay ng yelo kasi tumatabang. Nawawala yung lasa ng kape pag natutunaw yung yelo. Ayan, tinolang walang dahon guys. Pwede na yan. Tinola pa rin yan. Ayun tayo. Tulog pa si Chris eh. Binabaan ako ni Nene guys ng salad. Yes! Tatapos ko lang din mag-edit ng vlog. So, kain muna tayo. Yan. Tapos, homemade niya yung, skinless longganisa. Sarap, Kain. Kalimutan ko pala to, Kanina pa dinideliver. Kaloka. Keep frozen. No oras dinideliver to before lunch yata. Or after lunch naman. So, mga 3 hours ago na. Ayan. Sa Green and Beyond. Tama ba? Oh, Greens and Beyond. Kupit lang natin. Bago ko iakyat. Check ko lang kung tama yung binigay sa akin. Ay, naman pala. Ay, ang cute. Naka-insulate naman pala siya. Insulated. So, bumila ako nito guys. Ay, yung frozen pa naman siya. Yan. Spirulina blueberry. Yan. Pang shake. Kasi syempre, November na. Back to diet. Lagi naman tayong diet no? So, Greens and Beyond. So, meron tayong acai berries, spirulina blueberries. Ano pa? Tinry ko lang naman guys, yung nila. Yung package nila. Back to diet na naman. Strawberry beet. Yan. Kasi, pag bumibili ako ng mga frozen ganito, mga fruits, hindi ko naman nauubo. So, yung mga ganito na lang, hahaluan mo na lang to guys ng milk. Tapos, hayaan mo siyang matunaw. So, parang mas mas madali. Yan, hindi ko na kailangan mag-shake pa or mag-blend. Gamitin yung blender. So, ayan. Iakyat ko muna to para mailagay ko na sa freezer. Again, guys, ayan. Greens and Beyond. So, try natin siya bukas ha. Hindi to sponsored. Pero baka naman. Char! Baka naman. O, hindi ah. Malay mo, May pambili ako rito. Char.